kalimutan Siya'y papurihan Diyos ng lahat O papuri Sa kaitaasan Siya'y papurihan Ngayon at magpakailan ma Marit ang daigdigan Lahat ng naroon Mawit wit ang sangkatauhan purihin ang panginoon Papuri sa kaita asa sa ibapuri han Dios nang lahat o papuri sa kaita asa sa ngayon at magpakailanman. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen! sumayin niyo ang Panginoon, at sumayin niyo rin. Mga kapatid, tayo bilang isang angka ng Diyos upang sama-sama tayo magpasalamat at mag-alay sa pamamagitan ng ating mahal na pong sa Sareno upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin natin ang ating mga kasalanan at humingi tayo ng tawad sa Diyos. Panginoong Yesus, Ikaw ang daan, pabalik sa Ama. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo Yesus, Ikaw ang ng magpapalaya sa amin. Kristo, kawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Panginoong Yesus, ikaw ang aming buhay at muling pagkabuhay. Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Kawan tayo ng makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan. At patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkalomong maitaguyod ang sandibutan sa matiwasay na pag-iral ayon sa layunin mo para sa aming kapakanan sa pagsamba sa iyo ng may panatag sa kalooban sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pedro, Mga pinakamamahal, tungkol sa kaligtasan ito, masusing nagsiyasat at nagsuri ang mga propetang humula sa kaloob na itong nakalaan sa inyong. Sinuri nila kung kailan at paano ito mangyayari. Ang panahong ito, ang tinutukoy ng Espiritu ni Kristo na sumasa kanila ng paunang ipahayag sa kanila ang hirap na titiisi ni Kristo at ang parangal na tatamuhin niya. Nang kanilang ipahayag ang mga katotohanan ito, ipinaunawa sa kanila ng Diyos na ang ginagawa nila'y sa kapakinabangan ninyo at hindi sa kanila. Ang mga katotohanan ito'y narinig ninyo ngayon sa mga tagapangaral ng mabuting balita ng Diyos. Nagsalita sila sa inyo sa kapangyarihan ng Espiritu Santong sinugo sa kanila, buhat sa langit. Ang mga katotohanan ito'y pinananabikang maunawa ng mga anghel sa langit. Kaya nga, ihanda ninyo ang inyong mga isipan, magpakatatag kayo at lubos na umasa sa pagpapalang tatamuhin ninyo kapag nahayag na si Heso Kristo. Bilang mga anak, sundin ninyo ang Diyos at huwag ang masasamang hilig tulad ng ginagawa ninyo noong kayo'y wala pang tunay na pagkaunawa. Yamang ang Diyos, ang humirang sa inyo ay banal. Dapat kayong magpakabanal anuman ang inyong ginagawa. Ayon sa nasusulat, magpakabanal kayo sapagkat ako'y banal. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Umawit ng bagong awit at sapo na ialay. Pagkat iyong ginawa niya, ay kahangahangang tunay sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan. Walang hirap na natamo, yaong hangad na tagumpay. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag. Sa harap ng mga bansay, nahayag ang pagliligtas ang pangako sa Israel, lubos niyang tinutupad. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Tapat siya sa kanila at ang pag ay wagas. Ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namalas. Magkaingay na may galak yaong lahat sa daigdig. Ang puon ay buong galak na purihin sa paggawit. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Magsitayo na po ang lahat. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia. Papuri sa Diyos Ama, pagkat ipinahayag niya, hari siya ng mga aba. ha Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nagsalita si Pedro kay Jesus. Tignan po ninyo, iniwan namin ang lahat at kami sumunod sa inyo. Sinabi ni Jesus, tandaan ninyo ito ang sinumang mag-iwan ng bahay o mga kapatid, ina, ama, mga anak, mga lupa, dahil sa akin at sa mabuting balita, ay tatanggap na makasandang ibayo sa buhay na ito. Mga bahay, mga kapatid, mga ina, mga anak at mga lupa, ngunit may kalakip na pag-uusig. At sa kabilang buhay, ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ngunit maraming nauuna na magiging huli at maraming nauhuli na magiging una. ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna tayong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Isus sa Sareno. Pinabati at pinagdarasal natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit, nagaalaga sa may sakit at mga kababayan kadiboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa daigdig, na naisumama sa misa dito sa Quiapo, sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus na Sareno. Kahapon, kung matatandaan ninyo, may lumapit na binata kay Jesus sa Sareno na naisumunod sa Kanya. Nung una, akala niya ay madali sapagkat nang sinabi nung una na sumunod siya sa utos ng Diyos, sinabi ng binatang ito na mula pa nung siya'y bata, sumusunod siya sa mga utos ng Diyos. Ngunit kapag dakay, sinabi ni Jesus sa sareno, iwan mo ang lahat. Tumulong ka lalo na sa mga mahirap sa kakasumunod sa akin. Doon nalungkot yung binata sapagkat siya'y mayaman. Hindi niya kayang bitawan ang mga bagay-bagay sa mundong ito upang tunay na makasunod kay Jesus sa sareno. Kaya umuwal umalis siyang luhaan. Ngayong araw na ito, narinig natin para bagang sinasagot ni Pedro ang hamon kung yung mayamang binata ay umalis sapagkat hindi niya kayang bitawan ng lahat para kay Jesus sa sareno. Narito ngayon si Pedro, sabi niya, paano kami? Kami na iniwan ng lahat. Anong mapapala namin? Anong matatanggap namin? Totoo nga naman kung matatandaan ninyo nang tinawag ni Jesus sa sareno, si Pedro, iniwan niya yung bangka, yung lambat, yung magulang niya, iniwan niya ang lahat-lahat para kay Jesus. Kaya nga malakas ang loob ni Pedro kung kahapon yung mayamang binata akala niya sumunod lang sa Diyos, sumunod lang sa utos ay sapat na. Ang kailangan pala'y unahin tunay ang Diyos. At ngayon sinasabi ni Jesus kay Pedro, hindi matutumbasan, hindi matatalo ang kabutihan ng Diyos. Kung ikay nagparaya, ikay bumitaw, ikaw ay inuna ang Diyos, ang sukli ng Diyos higit pa sa ibinigay mo. At ito ang napakagandang paalala sa atin lahat mga kapatid na ang ating Panginoon Diyos ay hindi matutumbasan ang kanyang kabutihan. Kaya ngat ang kanyang iaalay sa atin hindi lang sulit higit pa sa sulit. Nisan ito ang paalala sa atin. Di po pag kayo'y namimili, kayo'y mamimili, ang laging paalala, siguraduhin yung sulit. Mamaya, kung iba sa inyo, kaya nasa kya po ngayon, mamimili ng kung ano pa, sa electronic, sa palengke, sa salamin, lagi nyo sigurong iniisip, dapat sulit. Sulit yung nagbiyahe pa kayo dito, at sulit dahil siguro nga mas mura dito sa paligid kaysa kung sa ibang lugar kayo bibili. Di po ba ganun ang ating pananaw sa buhay? Dapat sulit. Ngunit sa buhay espiritual, higit pa sa sulit sana ang ating mapili. Ang nakakalungkot yung pinili mo hindi pa sulit. Di ba nangyayari din minsan yun? Napakapili mo, tapos pagbili mo, pag uwi mo, sira pala yung nakuha mo. Pinagkapili-pili mo, mababang klase pala ang nakuha mo. Minsan sa buhay, nakakalungkot mang aminin, ganun ang nangyayari sa atin. Yung inaakala mong tunay na kayamanan, tunay na kaligayahan, iyon pala ay magdudulot pa ng kapahamakan. Akala mo, yung pagsusugal, yung bisyong yan, yung ginagawang yan, yung relasyon na yan, yan ang makapagbibigay sa ng tunay na kaligayahan. Ang nakakalungkot, hindi pa nga sulit. Napahamak ka pa. Kaya't ipagdasal natin, ipagpapalit natin kay Jesus sa Sareno, ipagpapalit natin sa kaligtasan, ipagpapalit natin sa langit, sulit ba yan? Sa bayan natin, hindi natin minsan agad na akala ipinagpalit natin yung limandaan piso para sa so kung sino man ang iboboto natin ngayon nagdurusa sa tayo sulit ba yung limandaan isang libo akala mo naka lamang ako yung iba binigyan lang lang limandaan ako isang libo tatlong taon na pagdurusa sa napili at nanalo, Sulit ba yung isang libo sa tatlong taong paghihirap? Mga kapatid, ito yung paalala sa atin ng Diyos. At minsan, aminin natin ng may pagpapakumbaba at pagsisisi, minsan parang nanunumbat din tayo sa Diyos. Sabi nga sa unang pagbasa, huwag niyong suhulan ng Diyos. Huwag niyong akalaing binabayaran niyo ang Diyos sa ating pag-aalay. Minsan, naisusumbat natin sa Diyos. Nagdasal ako, ha? nagsimba ako, ha? nagsakripisyo ako, ha? nagabuloy ako. Anong matatanggap natin? Nakasyam na biyernes po ako, ha? Pero tandaan natin, may ba natin yung sarili natin sa sinabi ni San Pedro? Si San Pedro nga, na medyo nangahas, ano sinabi niya? Iniwan namin ang lahat para sa inyo. Mga kapatid, sa totoo lang, tanungin natin ang sarili natin, iniwan ba natin talaga ang lahat? O kaunti lang naman talaga yung ating inalay? Mapanghas tayong magtanong anong makukuha namin. Pero ang tanong, iniwan ba talaga natin ang lahat? Ibinuhos ba talaga natin ang lahat? Sapagkat siguro ang may karapatan lang magtanong man lang kay Jesus sa Sareno ay yung talagang umiwan ng lahat, sumunod sa lahat. Kaya nga, ang tanong ngayon, sumusunod ba tayo sa lahat? Sumusunod ba talaga tayo sa kalooban ng Diyos? Bago pa tayo magtanong, anong makukuha ko? Sumunod ba talaga tayo sa lahat? O namimili lang tayo sa pagsunod sa Diyos? Pipiliin ko yung magsimba, pero maging tapat? Ah, medyo mahirap yata yun. Magsabi ng totoo. Pipiliin ko yung magprosesyon, magpatawad, gagawin ko din ba yun? Iiwan ko rin ba yung galit ko? Pipiliin ko yung mag-abuloy, pero maging tapat sa asawa ko, sumunod sa alituntunin at turo ng Diyos. Gagawin ko rin ba yun? Mga kapatid, minsan nagiging mapanghas tayo para magtanong, anong ko makukuha ko? Samantalang hindi naman talaga natin nabitawan ng lahat, nasunod ang lahat. Sa mga panahon ngayon, nasusubok tayo sa ating paninindigan sa Diyos. Naniniwala ba ako sa katapatan ng buhay mag-asawa? Naniniwala ba ako sa grado ang kasal? Naniniwala ba ako na hindi dapat pinaghihiwalay ng tao ang pinagsama ng Diyos? Naniniwala ba ako na dapat piliin ko yung mabubuting tao, hindi mga tiwali, hindi yung hindi sumasang-ayon at kumakatawan sa ating paniniwala? Sa mga panahon na nasusubok yung pagsunod natin sa Diyos, masasabi pa talaga natin iniiwan natin ang lahat para sa Kanya. Mahal na Isus sa Sereno. bago sana namin tanungin kung anong aming matatanggap sa inyo, tanungin muna namin ang aming sarili, handa ba kaming iwan ang lahat? Handa ka sundin ba ang lahat upang ikaw ang tunay na maghari, ikaw ang tunay na masunod, doon lamang kami magkakaroon ng lakas ng laob, magtanong kung anong aming matatanggap sapagat hindi lang sulit ang aming pinili. Ikaw, mahal na pong Jesus sa Sareno, ay higit pa sa sapat sa aming buhay. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, mulat sa panganib ng ating pagtitiwala sa mga layaw ng mundong ito, itinataas natin ang ating mga puso sa maalab na panalangin sa Ama. Ang ating tugon, Ama, Ikaw ang lahat-lahat sa amin. Ama, Ikaw ang lahat-lahat sa amin. Ang simbahan sa buong daigdig naway maging matibay at tunay na tanda ng daan tungo sa walang katapusang kaligayahan at buhay na walang hanggan, manalangin tayo. Ama, ikaw ang lahat-lahat sa amin. Tayong lahat naway matutong magtiwala sa mga espiritual na pinahalagahan na siyang nagpapayaman ng buo nating katauhan at hindi sa mga material na kayamanan na nagbibigay ng kawalang kasiyahan sa ating mga kaluluwa, manalangin tayo. Ama, ikaw ang lahat-lahat sa amin. Ang ating mga puso naway hindi nating isara sa mga nangangailangan at sa halip maging mulat tayo sa pakikiisa sa mga gawain ni Kristo na nagpapagaling at nagkapagbabalik loob, manalangin tayo. Ama, ikaw ang lahat-lahat sa amin. Ang mga may sakit at mga may kapansanan na way madama nila ang kalinga ng Panginoon sa pamamagitan ng pag-ibig na kanilang mga kapitbahay at mga kaibigan, manalangin tayo. Ama, ikaw ang lahat-lahat sa amin. Ang mga pumanaw nating mga kamag-anak at mga kaibigan na way humimlay sa makalangit na kapayapaan ng Diyos, manalangin tayo. Ama, ikaw ang lahat-lahat sa amin. Makalangit na Ama, tingnan mo ng may habag ang mga nangangailangan. Liwanagan mo ng iyong katotohanan ng aming buhay at bigyan kami ng biyaya na mamuhay ayon sa mataas na pagpapahalaga sa amin ng iyong anak na si Kristo. Siya nabubuhay bubuhay kagahari kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiyo po muna ang lahat. Po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ating paghahain ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay. Sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan banal. Ama naming lumikha, ipinagkalo mo ang mga dapat ialay upang aming sambahin ang iyong ngalan. Kawaan mo kami at pagbigyan upang ang iyong kaloob para kami makapaghain ay mapakinabangan bilang pagpapala mo sa amin. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong atin Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag. Sa kadakilaang sa'yo ay likas. Sa pagpupuri namin ang nakikinabang, ay kami ring iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel na awit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kalob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog. Hinawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati niya. Pinaghati-hati niya yon. Iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na yahandog para sa inyo. Gayun din naman nang matapos sa ngapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bagot walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay. Si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapan na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan na dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mong yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pagibig kay ni Francisco naming Papa, ni Jose naming Obispo at ang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming na himlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo pag-indapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, ng kabiyak niyang pusong si San Jose, ng mga apostol ni San Juan Bautista, at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Kristo. sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Buong galang at buong pag-ibig natin tawagin ng ating Ama sa Langit. Ama namin, Suma sa Langit ka, sambahin ang ngalan mo, Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling nami kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabika ng dakilang araw ng pagpapayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. O Panginoong Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniiwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tungayan niyo pong aming pananampalataya, huwag pong aming mga kasalanan. Patawad po kung sa totoo lang hindi naman kayo ang nauuna, hindi kayong higit sa aming mga pinipili sa buhay kami pa rin ang nasusunod. Matigas pa rin ang aming ulo at puso. Patawarin niyo po kami, Panginoon. Linisin niyo po kami. At pagkaloban kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kaloban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin niyo at sumaiyo rin magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito ang ating Panginoong Isokristo, ang tagapagligtas, ang kordero ng Diyos na makasalanan ng mga kasalanan ng sanibutan, mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang, ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. saan ako tutungo saan pa maghahanap hanggang sa dulo ng dagat walang makikitang tulad mo abutin man ang mundong ito, si kaping makamtan ang pangarap ko. Unit ngayon at kailan paman, walang makikita tulad mo ikaw ang buhay tanging higala hindi ko alay papurit pagsamba sa iyo Jesus Panginoon tagapagligtas pag-ibig ng Ama. pag pagibig pag pag ibig ng Ama. Announcement Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pinapaalalahanan ng mga bumili ng Nazareno medalyon na iwasan itong hagkan o dilaan sapagkat maaari itong magdulot ng sakit. Magiba ingat at ilayo ito sa mga bata upang makaiwas sa maling paggamit nito. Maraming salamat po. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang, ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana na Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming iyong pinapakinabang ay iyong kawaan upang ang aming pinagsaluhan ay magdulot ng aming pakikilahok sa iyong buhay na hindi matatapos. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa Kiapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat po sa mga naglingkod sa Misa at sa inyong tulong sa simbahan. Mga pamisa, love offerings, online donations, para po sa pagpapatuloy na pagsasagawa, pag-ayos at paglinis ng ating simbahan at sa mga nagdadala po ng bigas, dilata, noodles at iba pang pangayuda. Ang simbahan ng Kiapo ang isa sa mga unang tumutugon sa mga sakuna at iba pang mga pangangailangan at tumutulong tayo regular, buwan-buwan sa mga parokya, kumbento at iba pang institusyon na may programa para sa mga may hirap. Sapagkat ang debosyon natin sa pong nasareno ay dapat nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa. Bago pa natin itanong kay Jesus sa sareno kung anong ating matatanggap, tanongin din natin ang ating mga sarili kung talagang siya ang una at sinusunod nating tumpak sa buhay. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na pong Isus sa sareno, iniayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalaing kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at awa ng Pong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno Sinasamba ka namin ipintuho ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus. Nasareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang Krus mungkina kinamatayan ay sagisag ng amin kaligtasan. sa Nuestro Padre Sus na sere no dinahal na namin Nuestro Padre Sus Nasareno, WALHATI lullvalhati anami. Estro Padre Jesús, Nasareno, mi narahal anami. Estro Padre Jesús, Nasareno.